Ay, magandang hapon sa inyo lahat. Papakita ko sa inyo nga pala itong nabili kong bike sa second hand. Sa Heart of, isa sa second hand. So, nabili ko siya ng 11,000 yen dito sa Japan. So, nasa around 4,500 pesos sa Philippines. So, kung makikita nyo, marami sa kanya ang dapat ayusin. Tingnan nyo naman, kinakalawang siya. So, and dito sa upuan niya, may butas na siya. Ayan. At saka dito sa kanyang handlebar, kita nyo, ang dami niyang damage. So, pipilitin natin or sisikapin natin na ayusin siya para magamit, kasi maganda pa siya. So kailangan lang ng konting ayos at konting linis. So tara guys, samahan niyo ako na ayusin tong bike na to, at ipipicture natin siya next time sa mga susunod kong video. So ayan guys, kita nyo na siya, oh. Bagong linis siya. So malaki na pinagbago niya, natanggal na yung mga libag-libag niya. Yan. Yan. Kaya lang flat yung gulong niya. So papalitan natin siya ng gulong para magamit natin siya. Pero itong sa unahan, medyo may hangin pa siya, pero siguro kailangan lang natin bobahan to. Ayan. Ayan. So susunod ulit na video, papalitan naman natin siya ng interior para magamit natin siya. Bali yung huli lang yung papalitan natin. Okay, so tingnan natin kung anong gagawa natin. So ayan guys, ito na mga gagamitin natin dito sa pag-repair natin sa ating bike. Ayan o, ito yung body paint color red. Subukan nating kulayan. And then ito yung oil nya, parang WD-40. And then yung kanyang interior, and yung kanyang holder sa handlebar. At papalitan din natin siya ng upuan.
So ito yung tools natin pantanggal ng gulong at ang ating mga tools na gagamitin. So umpisahan na natin.
Kabit na natin siya. Kabit na natin. Ayan. Nakabit na natin. So, kailangan natin siyang bombahan. Bombahan natin. Ito. Ayan, binomba natin gamit ang ating portable compressor para menos padjak na. Ayan. Okay, tapos na. So ikakabit na lang natin ngayon siya. So ito naman, bababa natin itong unahan. Okay. Go. Nabumba. Ayun ako. Alam, pipindot mo. Oo. So yun. Dapat lagi matigas siya para hindi na oblong, kasi oblong siya. Yung mamaya pagka may time, ipapaayos ko pa sa so ganun. Ayan, nabomba na po natin. So huwag muna yung kan. Oops. Isigpitan lang natin yung ano niya. Ayan, kabit na natin. So ano natin, kabitan natin yung mga takip niya. Alright, solid. Saan na yung dito? So ayan, nakabit na po natin. Ayan, pwede na siyang gamitin, pero papalitan lang natin siya ng upuan mamaya.
So ituloy po lang po natin to pagka hindi na masyado mainit. Yan, so yan guys, yan yung finished product natin. Ayan na yung bago nating bike na magagamit natin pang gala-gala. So pinalitan ko na siya ng handlebar. Ayan na, napalitan ko na. Nilagyan ko na rin siya ng bell. So next time ilaw na lang ilalagay natin. So ayan na siya ngayon. Dating nabili ko ng 11,000 yen. So ngayon mukhang bago na siya. So magagamit na natin siya pang gala-gala at saka pang vlog natin. So that's all for now, and thank you for watching, and please subscribe my channel. It's MTB Rider channel. Thank you for watching. Bye bye. Zombie but awake, 밤비가 내려wake. Can't wait, no time is a game, so I just put it all my way. I'm zombie but awake, 밤비가 내려wake. Can't wait, no time is a game, so I just put it all my way. All I need is love, all I need is hope. 사랑을 갈구해 랩으로 빡치는 건 나 랩으로 얘기해 막 사는 걸 자랑을 하는 래퍼들 얘기는 no. All I need is hope, all I need is hope. 현실을 도피해 랩으로 바쁘단 걸 날 필요로 한다고 느끼는 게 살아있다고 날 더 느끼게 해. 하고 싶은 얘기들을 담아서 노래로 만들어 나는 길을 받아줘. 누구에게 야기되고 누구에겐 독 이런 얘기들은 뱀이 들어버렸네. 밤에 들이부어져 얼간이 부어버려 툭 튀어나와버렸네. 배가 부르지 않게 better rap honey bad honey bad bust down rolling. 하나로는 부족해 하나로는 부족하니까 난 손목에 내 또 내 목에 챙갱갱. 하지 못할 일은 없으니까 가족에게 보여줄 일밖에 이젠 없으니까 Hustle for the best, got no time for the bitches. 랩을 못한다면 내 노래마저도 예매. Get the money back, back, new click, new whip, never put it back. Pay